What's up guys? Ayan, welcome ulit sa ating panibagong video. Ayan, as usual, ito ay isang tutorial video. So ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ba mag-download ng iba't ibang font sa ating desktop or laptop. Ayan, kung kahit anong klaseng design ng font, either signature, cartoons, ayan, kahit ano pa yan, horror font, or Batman font, and kaya natin install. Mabilis lang yung process ng pag-install ng font. So, paano nga ba? Ayan ang tanong. So, pusunod tayo sa ating tutorial. Ayan. First is, open natin ang ating browser para kuha na natin ng font. So, ang i-recommend ko sa inyo na website or website para kuha na ng font is ang thefont.com. Ayan. Type nyo lang dito, the font. Nag-a-appear na yan sa akin bro kasi lagi ko yung ginagamit. Open nyo lang to guys, the font. Ayan. So nandyan, ang dami nyo pagpipili ang font, either kahit anong style, cartoons or horror. Ayan. Lacoste, yan, Lacosta. Ayan. Ang dami nyo pagpipili. Free to guys ha, free lang yan. Wala po siyang bayad. Ang kailangan nyo lang is internet and then laptop or desktop. Ayun yung kailangan. So, halimbawa, magda-download tayo ng font. Isang, halimbawa natin horror na lang. Horror. Like this. Bloodthirst. Yan, Bloodthirst. Try natin to. Download nyo lang. And after download, ayan, download nyo. And then open folder nyo lang. And after that, ayan, nandiyan na. Then extract nyo lang yung files kasi naka-zip siya. Extract files. So, kung kayo nang bahala kung saan folder nyo extract, either sa desktop or sa local Z. Ayan. So, mas maganda sa desktop. Desktop nyo lang. And then yung folder and Bloodthirst. And then open nyo lang. So, yun, extract na siya. Pagkatapos ma-extract, punta natin yung download. Ayan. Andito na siya. Ayan yung font natin. So, punta tayo sa notepad natin. Open tayo ng notepad. Titignan natin kung may font na ba tayo ng Bloodthirst. Bloodthirst. Tignan natin dito. Font. Type tayo dito ng channel natin. And then, format and font. Tignan natin dito yung font. So, wala pa siya guys. Type natin dyan, Bloodthirst. Wala siyang blood. So, install muna natin yung font natin na dindownload. Punta tayo dito sa desktop and Bloodthirst tayo, and then double click nyo lang. Ayan. Pagka double click nyo, ayan na yung font. Install lang natin. Antayin lang natin matapos yung installation niya. Pagkatapos ng installation, check natin dun sa notepad ulit. Tingnan natin sa format. Then yung font. And then check natin dito. Bloodthirst. Yeah, Bloodthirst. Diyan na siya. Tayo natin yung code. Ayan. Lagyan natin yung size. 72. Then okay. Oh. Andiyan na siya guys. Ayan, makikita nyo naman. Ito yung install natin na font. So, ito na yung sample niya. Alit natin content para kitang-kita. And gawin natin 48. Okay. So, ayan na yung install natin. Ganun lang kabilis mag-install ng font. Napakabilis lang. Kung gusto nyo ng iba't ibang font, ayan, kayo nang bahala pumili ng font. Basta ang importante lang, may internet connection kayo para sa pag-download ng font. And then, syempre, kailangan din ng desktop or laptop guys. Sa cellphone naman, ibang tutorial naman yun. So, ayan guys, sana nasundan nyo yung video na yun. And, kung nagustuhan nyo, paki-like, and then sa mga bago din sa aking channel, mag-subscribe na rin kayo
para updated kayo sa aming mga tutorial video at marami pang upcoming na tutorial video. So, comment lang kayo din guys sa aking video, and then kung anong gusto nyo request na tutorial, and titignan natin hanggat kaya natin gawin. Susunod natin sa ating next video. Thank you guys, and I hope you enjoy watching. Thank you and God bless.